YouTube channel. And if you are new to my channel, please do like, share, and subscribe to my channel. And click the notification bell to be notified to my channel every time I upload a new and fresh video. So yan guys, for today's video, gagawa tayo ng panibagong tutorial at sa tutorial na to guys, ang gagawin natin is inspired sa makeup look ni Nadine Lustre. Oo, kasi na-inspired po ako kay Leticia Velasco kasi last vlog niya is nag-photoshoot siya. So, ang makeup niya doon is Nadine Lustre inspired makeup look daw. And then, I inspired to that look. Kaya, sabi ko, hindi ako magpapahuli. Siguro kaya ko rin naman tong Nadine Lustre na to. So, parang, binibining maritik ganon level. So, yun. Wag na tayo patupik-tupik pa. And then, let's get it. Guys, next na gagawin natin guys is magme-makeup tayo. So, naka-contact lens na ako. Yung contact lens ko, kulay gray siya. Hindi nyo man makita. Kasi nasa baba yung ring light ko ewan ko bakit pa. Pero, kasi wala siyang stand today. Yeah, so wala siyang stand. Dahil na ito ang stand. Sa buhay. Ayan, yung video ko gagawin. Then first guys, is gagamit tayo ng foundation. And then for foundation, is gagamit tayo nitong Fit Me, Maybelline foundation. Ayan. Then, this is in the shade 322 Warm Honey. So, yun. Gamitin na natin siya. Pump lang tayo ng 2 pumps muna. Then, gagamitan ko siya ng brush para mas full coverage. Ayan siya. So, gagamitan lang natin siya ng brush. Para, you know, diba, full coverage. Tanggal ang sumpa. Para matanggal ang mga sumpa sa ating mukha. Yes. Ayan, di ba flawless? Nakakaangisa yung ganda. Then guys, for the next step, gagawin tayo ng concealer. And then for my concealer, gagamitin ko to Minimally Perfection Khiane Root Chumbarin 10-2 char. So, sample size lang to, kaya ito lang yun. Then, yun. Mag-ano lang ako ng very light lang. Yan, perfect. Then, apply ko lang siya using this flat brush. Concealer brush. Then, nalagay ko lang siya sa high points of my face. After this guys, i-blend natin siya with the pencil brush. Kabuki pencil brush sa kasal. Talagang full coverage yung mga At next guys, gagamit tayo ng powder. At sa powder, ang gagawin natin ay itong Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow para i-set yung mga nilagay natin sa face at hindi na siya mag-move or hindi na siya gumalaw. Kaya next, tapos taktak lang. Taktak ka lang ng bonggang-bonggang enamel look. Tapos yun. Then dito nilagay yung concealer, ganyan-ganyan lang. Let's proceed to the eyeshadow.
May pagalan si Mayor. So, mag-proceed na tayo sa eyeshadow. Then, for the eyeshadow, gagamitin itong Khiane Abello Cosmetics or Simadu na eyeshadow. Ganda niya kasi vibe. Mabibili dito sa Shopee. Then, kukunin ko lang tong shade na to. Then next guys, gagamit naman tayo ito Naked Heat ng Urban Decay. Hindi nyo nakita yung pangalan na burod. Sobrang tagal na nito. Ayan. So may mirror siya kasama yan. So gamitin natin yung shade dito na ito. Yung shade na to, naubos na. Halos ubos naman talaga silang lahat. Pero ito medyo orangey siya. Or ma-orange yung pagka-brown niya. Focus it to the outer corner. Yan. Kasi outer corner lang yung maano dun eh. Parang nakita ko parang outer corner lang yung medyo ma-eyeshadow. Sarap meditation. So yan guys, ito na yung eyeshadow natin. Yan na yung finish look na. And then gagawin ko lang siya sa kabila. I will blend. Guys, tapos ko na at nagsingit lang ako ng konting shimmer dyan para kuminang-kinang. So yan. So konti lang naman yan. Kaya hindi nyo naman masyado makahalata yung mga zeswa. So guys, for the next step. Char. Nag-lashes na ako guys. Ayan. Ayan, nag-lashes na ako at medyo ano yung lashes ko, nakaka-irita tong kabila kasi ayaw dumikit. Then yan guys, proceed na tayo sa next step. And for the next step is magko-contour na tayo. So yan, nakapag-contour na ako. Yan, contour ko lang yan, beb. Sides na to. Then next guys is nose line tayo. Yan. The next. Then for the nose line, same palette or same product pa rin gagamitin ko kasi gusto ko ng ganitong mga pang contour ng nose. Ayan. Para talagang slim kung slim. Ko dyan dahil buhay abunday. Char! Blush on na rin ako. Ayan. At mag-highlight tayo. Then for my highlighter, itong gagamitin ko Vice Cosmetics in the shade Splendid. Then kakamay na natin siya. Kasi ito yung technique na lalaman kay Mel Quintin yata to or kay siya, ayan. Nakakakinis. Kaya ito baka ganito. Ganyan guys, magli-lipstick lang ako, magbibihis lang ako, at magwiwig lang ako. Then, this is our final look!
guys, this is our final look. So, naging na din lustre na ba ako. Di ko kasi makabit yung hikaw na binili ko. Ay kasi kabubutas pala ng tenga ko. Kaya yan, ear piercing siya. Magkaiba sila ng hikaw. Pero di ko kasi maano yung hikaw ko. Dapat kasi nakahikaw. Mas maganda sa ito kung nakahikaw tayo. Pero soon, sana maasutan natin yung hikaw para bongga lang ating aurahan. So, comment down below kung nakamukha ko ba si Leticia Velasco nung nag-photoshoot siya. Pero di ko makuha yung niya, yung outfitan niya. Kaya iba yung outfit ko today. Pero, naging na din lustre ba? Kahit pa paano. Nadin lustre na ba? Oo. James Street. James Street baka naman. Char! Kabahan ka na din. Char! Galex! So, yan. Ito na yung final look. So, kung interested ka pang gumawa ka ng mga inspired, so, hindi naman to transformation to Nadine Lustre. So, ang title lang naman ito is Nadine Lustre Inspired Makeup Look lang naman to. Inspired lang, diba? Di ko naman sinabing transformation to Nadine Lustre. So, yon, inspired lang to sa makeup ni Nadine Lustre. Then, kung gusto mo pang makakita ng ganitong video at kung gusto mo pang at kung gusto mo pang makakita ng mga ganitong video at yan, mag-request ka lang sa baba ko sinong next artist or next na artista ang gagayahin natin ang makeup look. So, yun guys. So, again, I'm Khiane Abello, your youngest makeup artist here in YouTube. And if you like this video, make sure to like and subscribe to my channel, and don't forget to click the notification bell para ma-notify ka if ever na mag-upload ako ng panibagong video. And then lahat pala lang ginamit ko sa face ko, it will be linked down below para kung gusto nyo, go, bili-bili na mga zezo yan. JM Mirabel, kabahan ka na. Char! May papalit na sa'yo JM Mirabel. Char! So yan guys, thank you for watching this video. So, yun. For more videos, subscribe and click that tiny bell button to be notified to my channel para ma-update. To be notified to my channel every time I upload a new and fresh video. Bye!